guys! Welcome back to my YouTube channel. It's Andrhea again! Nandito na ulit tayo sa another vlog! At kung bago pa lang sa channel ko, huwag mo kakalimutan mag-like, share, subscribe, at hit mo na rin yung bell button para updated ka pag mag-upload ako ng bago. At ngayon, ang gagawin natin ay SHOPEE haul! So, yun, kung gusto nyo makita ko ano mga binili ko, just keep on watching. Simulan natin sa ring light. In-order ko yung ring light noong July 10, tapos dumating siya ngayon July 12. 2 days lang, sobrang bilis. Dapat sa Lazada ako o-order, sobrang tagal na nung order ko, 2 buwan na ata. Tapos siya na mismo nag-cancel. Nakakainis. Binili ko yung ring light sa Sky Alley ng 699. So, ngayon bubuksan ko na siya. So, yay! OMG! Don't wait. Alcohol ko na ito kanina. Balik gabi na ngayon. Yung in-order ko nga pala is yung 26 cm. Ba't ganun durog-durog ata? Tignan mo na. OMG. Hindi sira. OMG. Excited ba? Ay, ito pala yung matunog. Ito siya. Yung laki ng face ko. Kasi siya ko. Ay, hindi agad dito lang. Hindi agad dito lang. Tignan yun na. Ayan, dito yung kalaki. Maya-maya testing. Ibubuin ko. Ito yung, may kasama na siyang cellphone mount. Tapos, ito yung tripod niya. Bigat talaga. Bubuuin ko na nga muna. Babalik ako pag buo na. Tapos i-on ko na din para testing. Ay, testing ko muna pala kung gumagana, no? Ay, kailangan ko ng adapter. Wait na. Ito na, nagbabalik na ulit ako. Wait lang. I'm so excited. I-set up ko na siya. Wait. So yun, after 52,000 years! Charot. No more mini tripod na ako na nakapatong sa upuan. Ako na yung nakaupo. Girl! Atenso tayo, girl! Ah! Natutuwa ako. So yan, nandito na rin ako. Ang ipapakita ko sunod ay sobrang taas ko. Yan! Yan! Ang next ko ipapakita is yung diamond painting. Oo, quarantine made me buy this. And also ticket. Binili ko to sa Friendly's page. Ilalagay ko lahat yung link sa baba para kung interested kayong magbili ng diamond painting at ring light. Andoon. So, this is not sponsored. Sinip out ko siya ng July 3. Dumating siya July 11. Medyo matagal kasi overseas yon. So, ang binili ko is ito. Ito, ilalagyan ng ng mismong gems. Excited na ako kasi may
Yung ipangatlo kong diamond painting, ginagawa ko na. So, baka mag-vlog din ako ng about diamond painting. Comment down below kung gusto nyo. So, ito is, tingnan ko yung price siya. Ito ay 108 each. Dalawa binili ko kasi tig-isa kami ni ate. Kasi nagda-diamond painting din siya. Ayan. Clear lang siya. Next ay itong tatlo lang. Charot. Parang freebie. Charot. Diba nag-7-7 sale? Yung ano nila, promo. Yung promo nila, 10% cashback. Tapos yun, bumili ako ng tatlong diamond painting. Sobrang na-addict ako sa diamond painting, girl. Ayoko na. Buksan natin. Oh! Ayan, pag bumili kayo ng diamond painting, may kasamang ganito. Ayun. Ito yung pinaka-pen, tas wax, tas yung tray. So, ito yung beads niya. So, ito yung binili ko. Ito is, 207. 207. Tas, next. Medyo mahaba-haba na tong vlog na to kasi, yun nga, dinilit ko na yung TikTok. Kaya, madami ng space ang akin yung girl. Next naman is, oh, yung Disney. Ayan, ayan. Ito naman, ayan. Ito naman is 195. Last one. Lagan ito. Ito is, hindi ko na i-open. 242. Pero ito yung design niya. Ay, hindi kita. Baba. So, yes! Nagbabalik ako with another outfit. Pero blue pa din. So, may dumating na naman na tripod. Dalawang tripod. Itong Yunteng na tripod. Ito nabili ko ng 45 pesos. In-order ko siya nung July 3. Tapos dumating ng July 8. Sa Kevin_Ramos_tan. Doon ko din in-order yung isa. Hindi ko pa mabuo. Yan, nabuo ko na. Yan. So, hindi ko alam kung para saan itong may lock-lock chuchu effect. So, may ganyan. Tapos itong isa naman, nabili ko na 159 pesos. Lalagay ko lahat sa description box para mas malinaw. Ikasama na rin siya ganito. Doon ko din siya binili pero magkaibang araw kasi hindi ko alam na doon ko din pala siya binili. Tinip out ko no July 10. Dumating ng July 13. Doon ulit sa Kevin_Ramos_tan. Yan, ganito siya. Ibuin ko ulit para sa inyo. Ano, sira. Ay, hindi pala. Pinakabit lang pala. Wala ko sira eh. Ganyan. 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 May kilala siya. Yan. Papakita ko sa inyo kung gaano kahaba. Bubuin ko lang. Hindi, bubuin. Tatayo ko lang. Wait. So, ganito siya katangkad. Hanggang dito ko. Ano tawag mo dito? Bewang? Hanggang bewang. Yes. Ano, yung height ko is Feb1. So, yon, feeling ko hindi ko siya bet kasi medyo maliit. So, pag nag 1K subscribers na tayo, isa to sa papa-giveaway ko. Kaya, pabuti niya na ako ng 1K subs.
Yun. Thank you for watching. Huwag mo kakalimutang mag-like, share, subscribe, at i-hit mo rin yung bell button para updated kapag mag-upload ako ng bagong video. Feel free to comment down below any video suggestions. Thank you for watching. Bye! Shoutout nga pala kay Julia Castro. Thank you for watching. Bye!